Buti na lang. Buti na lang. Pero mabalik kami dito sa September eh. Kasi kukuha kami ng secret. Malalaman nyo sa susunod na kabanata. Susunod na lang namin surprise yun. Surprise. Surpresa ba? Surpresa. Kamusta naman ang ano mo, Brad? Ang nagayasabi mo, Brad? Sa ngayon hindi ko pa masasabi. Hindi ko pa masyadong na-enjoy. Isa lang masasabi ko eh. Ano? Mga gago! Mga bobo! Brad, mura tayong clip. So ayun o. Ayun o. Pogi o. Pogi-pogi o. Ay na nakasin sa mata. Brad. Putang ina nakasin sa mata. Oo ha? Papogi-pogi. Fuck shit. Ano Brad? Kamusta? Kamusta? Oh, hindi pa. Putaan na, panay ka ngayon pengi. Nasaan na si Barba? Pauwi na kami. Pauwi na kami galing Nagoya. Hindi tayo makauwi ng Puyat. Nag-inom. Magdamag. Puta, bilis ah. Ang bilis pala no. Sumalit mo? Ito pambayad. Dito na tayo, di ba? Di ba? Wala ka naman sila. Wala kang ambag sa lipunan ka. Kinain ng lipot, kinain ng sistema tong kasama namin. Brad, vlog to Brad. vlog pa yan. Ihi ako. Ihi ka? Ito pala dito. Sige, mamahan muna. Ihi muna kami ha.
Ay? Sa wakas, nakarating din sa Osaka. Oh yes! Ano sabi mo? I'm home. I'm home. I'm home. Caesar is home. Gago, I'm home. I'm home Ayun, now. doon tayo. Gago. Anong I'm home? Tawanan. Delete mo yan. Ayun na. I'm home. Palitan mo yan. Hindi, yun na yun eh. Fuck! Yeah, sa Minodo. Sa Minodo, yeah. Yun o. Okay. Tanggalin natin ang salan para. So ayun nga guys, no. Dito na kami, nakauwi na kami sa bahay. Dito ko na lang tatapusin tong vlog-vloga na to. Yan. Salamat nga pala, gusto ko magpasalamat namin tatlo, ni Per, ni Gab, at saka ako, kay Bimboy, kay Dennis, at saka kay Mark na sumama sa amin doon at nagpakain, nagpatulog, nagpainom. Balik kami dyan September. September tatlo ulit kami, o baka may kasama na kami. December kayo naman ang dumayo dito sa Osaka. So kailangan ko na matulog kasi puyat pa kami kagabi. Puyat kami sa Mobile Legend. Punyeta. Pusing na kasi ang oras na. Tignan nyo, pakita ko sa inyo, no? Puta, mag-aalauna na. Ha? Madami pa. Busy yan na naman bukas. No? Ito nga pala ang kwarto ko. Inyo, napakagulo. Magulo pa sa relasyon nyo. No? Sige na. Bye bye. Paalam. And see you.